Number 2, merong batang nakahiga at natutulog. Ayan, so natutulog siya. So, para dito sa number 2 natin, ang ating ilalagay sa ating patlang ay mahimbing na natutulog si Sam. Yan, so natutulog siya. Yun yung agad na hinuha natin batay sa kanyang ginagawa. Ikatlo, mayroong 3 tao, isang babae, isang lalaki, at isang batang lalaki na nakaupo habang mayroong nasa tenga ang isang lalaki at chine-check yung kalagayan ng batang lalaki. So, ano kaya ang pinapahiwatig ng larawang ito? So, dito ang mag-ina ay patlang sa doktor. Ibig sabihin, ang ating magiging hinuha ay ang mag-ina ay nagpapakonsulta sa doktor. So, mahusay. Number 4, dito sa ating larawan, mayroong 2 batang magkaiba ng kasarian at sila ay naglilinis o may hawak na mga mop at walis sa kanilang bahay o kanyang sala. Yan. So, dito, masayang patlang ng bahay ang magkapatid na Ben at Nena. So, dito, sa ating kahon, ang salitang naglilinis ang siyang tutumpak para sa bilang na ito. At huli, makakita tayo ng isang lalaking may hawak na panyo at may mga virus sa kanyang tabi. Ayan, so dito, tinatakpan ng lalaki ang kanyang bibig habang siya ay patlang. So, ang huli nating pagpipilian na hindi pa nasasagot ay ang salitang bumabahing na siyang tutumpak para sa ating bilang. Ayan, so dito, tinatakpan ng lalaki ang kanyang bibig habang siya ay bumabahing. Ayan, so lagi nating tatandaan na kapag tayo ay bumabahing o umuubo, marapat nating takpan ang ating bibig upang sa gayon ay hindi kumalat ang virus na nagmumula sa ating sarili na maaaring maipasa natin sa iba. Tama. Ito si Super K. Ano ang virus ang lumalaganap ngayon? Paano tayo makakaiwas na mahawa rito? Kagaya nga ng ating nakaraang bilang, ayan. So dito, masasabi natin na yung number 5 natin, meron siyang panakip pag siya ay bumabahing. Ayan. So, tinatakpan niya yung kanyang ilong habang, o yung bibig niya habang bumabahing. So, dito, anong virus ang lumalaganap ngayon? Ang virus na coronavirus ang siyang lumalaganap dito, o mas kilala siyang coronavirus. Ayan. So, dati, nCoV-19 pa yung tawag sa kanya. Ngayon, COVID-19 na. Yan. So, paano tayo makakaiwas na mahawa rito? So, kagaya nga ng ating mga nakaraang modules, sinasabi natin na maghugas lagi ng kamay, maging malinis sa katawan, at saka mag-face mask kapag lalabas ng bahay. Ayan. So, basahin ang tula sa susunod na pahina. So, dito ating basahin ang tula na may pamagat na ang virus. Bukang bibig sa paligid, laging sinasabi, kumakalat na virus, dala raw ay sakit sa sarili. Kaya maraming natatakot, lahat nababahala, dahil wala pang gamot, lunas ay di pa makita. Kaya nga babala at paalala ay sundin, pagsuot ng face mask at social distancing. Ilan lamang ito sa dapat nating gawin upang hindi mahawa sa COVID-19. Ito ang isang tula na inihandog ng ating module para sa ating aralin na may pamagat na virus. Ngayon, tungkol saan ang tula? Ito ay patungkol sa virus. So, mahusay. Ayan. So, ang tulang ito ay tungkol sa virus na mababasa natin sa pamagat pa lamang ng ating tula. Ikalawang bilang, ano ang dala ng virus sa tao? So, batay sa ating nakuhang nabasang tula, ito daw ay nakakuha ng sakit sa sarili, sa ating sarili. Ayan. So, bakit kaya nababahala ang mga tao tungkol dito? So, dahil wala pang gamot at lunas na natatagpuan ang ating gobyerno ukol sa COVID-19. Ayan, kaya maraming taong nababahala.
Number 4, sa iyong palagay, tama ba na sundin ang mga paalala tungkol sa virus? So, tama ito dahil batay dito ay kapag sinunod daw natin ng mga babala tungkol sa ating virus ay magiging ligtas tayo. Yan. So, tama upang maging ligtas ang bawat isa sa atin. Number 5, ano-ano ang mga dapat gawin para hindi mahawa rito? So, ayan, nasabi sa ating ikalawang saknong na magsuot ng face mask at sundin ang social distancing. Ayan. So, ilan lamang daw ito dapat nating gawin upang hindi mahawa sa COVID-19. Yun yung nilalaman ng ating ikalawang saknong. Sabi ni Super K+, ating suriin, basahin ang bawat pares ng salita mula sa tulang binasa sa susunod na pahina. Bukang bibig, laging sinasabi, virus, sakit, natatakot, nababahala, gamot, lunas, babala, paalala. Ayan. Ito lamang ay ilan sa mga pares ng ating mga salita na kakakitaan natin ng magkakasing kahulugan. Ayan. So, ang bawat pares ay mayroong dalawang salita na may iisa lamang ang pagkakahulugan. So, dito ano ang napansin ninyo sa mga salita? Ang mga salitang ito ay siyang mga salitang na may iisang pagkakaibig sabihin. Ayan. So, mamaya mas mapapalawak pa natin kung ano nga ba talaga ang inyong mga nababasa sa ating screen. So, dito, ano ang tawag sa bawat pares ng salita? So, ang tawag sa bawat pares ng salita na ating nabasa ay ang mga magkasing kahulugan. Ayan. So, in short, in English, ito ay ang synonyms. Ayan. Ano ang ibig sabihin ng magkasing kahulugan? At ito ay ating aalamin sa ating susunod na slide. Ayan. So, dito, meron tayong salitang magkasing kahulugan. So, tulad nga natin ng ating mga nakaraang lecture video, may mga salita tayong hinuha, pagbabaybay, at iba pa, marami pang iba. Ngayon naman, ang ating nakikita dito ay ang salitang magkasing kahulugan. Ito ay ating bibigyang definisyon. Ang pares ng mga salita ay magkasing kahulugan. Magkasing kahulugan ng salita kapag ang mga ito ay may pareho o katulad na kahulugan. Iyon ang tumbak na description ng ating salitang magkasing kahulugan o synonyms sa ating Ingles. Masasabi natin ang kahulugan ng isang salita sa pamamagitan ng mga salitang kasing kahulugan nito. So, kapag tayo ay nakakita ng mga salitang hindi magkasing kasing kahulugan, kunyari malaki, maliit, ito ay hindi natin masasabing kasing kahulugan dahil ito ay naiiba sa kahulugan ng salitang na unang nabanggit. Ayan, kung ito ay kung bibigyan natin ng kasing kahulugan ng salitang malaki, ito ay maaaring maging malawak, higante, o malapad. Ayan. Basta yung makakakitaan natin na halos same lang sila o same meaning pero iba-iba lamang ng tawag o terminong ginagamit ay maaari nating makonsidera na ito ay magkasing kahulugan.